Rules of Survival. Ito ang isa sa pinaka-memorable na battle royale or shooting game na na-release and especially sa Pilipinas. Dahil sobrang dami talagang players ang nag-enjoy nito. No? Mala mapiso net ka man or nasa bahay ka lang naglalaro. At also sa mobile na no, kung naglalaro ka nito. Ito ay na-release noong May 31, 2018 and ito nga ay na-close noong June 27, 2022. At sobrang daming mga players ang nalungkot nong nung nawala na to at nag-close na nga ito guys and also ako din no of course ako din ay nalungkot nung na nag-decide ang rules of survival na isara ang kanilang services at uh, tuluyang i-close ang game. The reason why na ginawa ko itong video na to guys is dahil 2 years na nga no, simula nung nawala ang Rules of Survival and ang pinakatanong ko dito, ano nga ba ang pumalit sa Rules of Survival? Yan ang i-cover natin ngayon guys sa video na ito. My name is Jason Gaming and welcome to a discussion about... So alam naman nating lahat na ang Rose no ay isang inspiration or isang game na sobrang sobrang inspired sa PUBG nung na-release yung PUBG, sobrang sikat ng PUBG at uh, yung is nga ang nag-release ng kanilang sariling parang PUBG version no, orang budget version ng PUBG no, which is ang Rose ah, uh, ito ay na ng maraming players dahil nga sa na ito sa mobile at tinransfer ito sa PC. At isa ako sa mga pinakaunang content creators ng game na to nung na ito. At isa din ako sa pinakaunang like RoStar na tinatawag nila no na official content creator ng Ross before. Now, bago natin masagot yung tanong, ano nga ba yung pumalit sa Ross? Is pag-usapan muna natin kung ano nga ba talaga ang kagandahan ng Ross no na bilang isang battle royale at paano ito naging unique din nung time na yun no. So para sa akin guys no, isa sa mga bagay na talagang nagustuhan ko sa Rose no, dahil nga sa movement nila no, kumpara mo siya sa PUBG dahil yung PUBG is sobrang bagal ng movement kasi nga realistic yung PUBG at no, don't get me wrong, maganda yung PUBG guys, maganda yung barilan sa PUBG. Uh, isa ito sa pinakamagandang battle royale na talagang hanggang ngayon ay buhay pa no. no uh, yung time na yun no, na release yung Rose may yung PUBG may bayad eh saka yung Rose yung free version no. Yung gameplay niya no, lalo na nung simula men, sobrang like dami pag nagka-camp, yung intense feeling ng laban nandun pa, yung pagiging battle royale niya, no, walang halong skill, talagang barilan lang, granada, ganon, yung mga tao gumagapang, nakakamiss yung feeling na yun, men. Hanggang sa umabot sa quick scope ng sniper, hanggang umabot sa yung rush ng PP19, no, gawa din ito ng mga pag-upload ng videos ng mga iba't ibang content creator, kasama din ako, no, no na talagang ah uh, bumago ng bumago yung meta ng game no at ang dami ding na-release na mga masasayang content na ginawadi uh, ginawa din ng mga content creator at also yung mga players din mismo guys lalo na sa all-mike no na yung all-mike experience ng ROS ibang-iba talaga sya men kumpara mo sa ibang game dahil sa ROS men trust talk trust talk ganya hindi lang nandiyan naman trust talk alam naman nating lahat pag shooting game no na doon talaga ang no dahil dahil nga nakakapag uh, trust talk talagang intense yung labanan no intense yung trust talk din sa ROS yun yung isa sa mga bagay na, na, na nami-miss din ng mga tao guys sa totoo lang of course din naman no ayoko ko din mag-promote ng trash talking no kasi nga toxicity 'yung ganon pero hindi natin pwedeng i-deny na ito talaga 'yung isa sa nagbigay ng buhay sa Rules of Survival noon dahil sa panahon ngayon 'yung trash talk talaga lalo na pag nasa internet cafe ka I men trash talk is not new no wala pa 'yung rose wala pa 'yung ibang games na yan Dota days. Dota days. Grabe yung trash talk ng mga LAN players. Yung nasa internet cafe lang. Kahit na yung kalaban mo nasa, ano mo lang, nasa tabi mo lang yung kalaban mo. Talagang sisigawan mo sa trash talk. nandun na talaga yun. Natural na talaga yun, guys. No? Pero again, hopefully, hindi masyadong personal yung trash talk, guys. Trash talk, trash talk lang sa game. Walang, walang ano, walang uh, personalan lang talaga yun. Yun yung talagang nagbigay buhay, guys. Again, sa Rules of Survival, in my opinion. Alam naman natin, unique talaga yung Ross, guys, no? Sa time niya. Uh, hindi din natin pwedeng i-deny na ang dami talagang problema, men. Yung cheaters, ang daming uh, mga glitch, ang daming mga bagay na nilagay ng developers na in my opinion, talagang ano siya, waste of money, waste of time, guys. No? Yung mga game modes nila na nilagay nila. Hindi na lang sila nag-focus sa mismong Battle Royale game nila. Na, yun yung nagustuhan ng mga players. So, ayun nga, guys. No? Ano nga ba yung pumalit sa Ross? Well, pag-usapan natin kung ano nga ba yung mga games no meron tayo ngayon or na release just you know the past years na nawala yung ROSE for 2 years ano yung mga games na na release na may potential na pumalit sa rules of survival so ito na nga no? <laughs> isa sa mga games na alam naman nating lahat na na release ay eh, yung Firelight 84 pumutok nga yung Firelight 84 guys sobrang daming naglaro ng game na ito uh, last year no gumabot sila ng 41,000 players no around June And grabe yon sa Steam lang yon eh, hindi pa natin binibilang yung nasa official launcher nila at sa mobile uh, version nila guys. Sobrang daming players ang naglaro nitong Firelight 84 and uh, masasabi kong talagang yung na naging unique sa Firelight is yung jetpack mechanics nila guys. sa talagang yun, know, bi ikaw bilang isang Firelight 84 player, alam nating lahat na yun talaga yung maganda at nagandahan natin sa Firelight 84 and yun din yung tinanggal nila unfortunately guys yun yung tinanggal nila sa game nila which is uh, you know ang dami na nating topic about dyan at hindi hindi ko na hindi na tayo mag-usap about dyan guys nat sobrang daming na dismaya sa game na ito. Another game na na-release din is yung Blood Strike no ginawan ko din to ng maraming videos and yung Blood Strike is gawa din ng NetEase which is yung company na nag-publish din ng ROS. Na yung Blood Strike guys in my opinion is maganda naman siyang game. First person nga lang siya. Kung sa ROS ay galing sa PUBG, itong Blood Strike is Warzone I men. Kung alam niyo yung Warzone Call of Duty Warzone sobrang dami nitong similarities sa War zone, no, talagang yung similarities nito guys is siguro mga 90% sa, sa Blood Strike is nandun yung Warzone na feeling guys, sa totoo lang. Now, another game guys na nasa listahan is itong Knives Out. Now, itong Knives Out guys, sobrang tagal na nitong na-release. In fact, yung Knives Out na una siya sa Rose. Yung Knives Out initial release guys is nagsimula ito nung November 14, 2017. No? So nauna ito sa Rose and hindi nga lang ito sumikat dito sa Pilipinas. Now, pwede din natin i-mention yung ibang game guys, no? Like, uh, of course, PUBG, ganun. Yeah, iba pa yung mga, yung mga Free Fire sa mobile, ganun. Pero pag-usapan natin kung ano yung comparison na itong tatlong game na ito, saan sa tatlong games na ito ang pumalit sa ROS at kung na yung mga ROS players ngayon naglalaro. So una is yung Firelight 84, no? Alam naman siguro mal maliit lang yung masasabi ko dito guys kasi sa totoo lang, sobrang daming players ang naglaro noon pero ngayon is sobrang konti na lang men. Grabe yung drop ng players nila uh, nung last year June yung peak nila was 41,000 at ngayon yung naglalaro ngayon is nasa 1,000 na lang 2,000 na lang. Tinry ko siya tinray ko siya talagang gawa ng videos eh, pero mahirap talaga men mahirap siyang gawa ng content pag maglaro ka din sa battle royale na konti na lang yung players. So, itong Firelight 84 no una sa listahan, guys. Hindi ko masasabi ito yung pumalit sa Rost to be honest, kasi hindi siya talagang pumatok no sa especially sa mga internet cafe ngayon. Ngayon no na, na tinanggal na nila yung jetpack. Mahirap na siyang i-revive, no. Mahirap na siyang buhayin ulit after nung ginawa nila sa game nila. So, para sa akin guys, hindi talaga ito yung pumalit sa Ross. Uh next is Blood Strike. Itong Blood Strike naman guys, uh, in comparison din sa Knives Out, no, yung mga players ng Ross before is Merong mga players na nasa Blood Strike, mayrong mga players na nasa Knives Out din. Kasi sa totoo lang guys, dalaw itong Blood Strike at Knives Out is coming from NetEase. Rose was NetEase din. So lahat ng mga games na ito is isang kumpanya lang NetEase and yung Blood Strike and Knives Out din ay mga games na may mga shared asset guys. Ang ibig ko sabihin doon is yung Knives Out may mapa sila na tinatawag na Isolated Island and yung Blood Strike nung unang pag-release nito ang ang mapa nila is yung mapa sa Knives Out which is yung isolated island ginamit lang nila sa Blood Strike ginawa nilang uh, Desert Valley so yun yun nga guys no ang dami mga nagko-comment sa mga Knives Out videos ko na yung mapa daw ng Knives Out is Blood Strike pero guys mali kayo dahil ang unang game na meron yung mapa na yun is yung Knives Out yung isolated island nila kinuha lang ito ng Blood Strike kasi nga same company lang sila walang ano ginamit lang nila yung same asset na meron yung Knives Out ginawa nila lang itong parang Warzone type of a battle royale no so yun yung yung kasi yung trip ng Knives ang ng NetEase guys inagamit lang nila yung mga asset na meron sila para gumawa ng, ng bagong game sa so, totoo lang guys na like sobrang ano guys so kapareho like for example Ross was PUBG tas itong Blood Strike is Warzone ganun guys ganun talaga yung trend ng ng NetEase yung Blood Strike naman is maganda siya no maganda siya Uh, sobrang fast pace sobrang intense ng, ng laban first person nga lang siya ito yung pinaka main problem ng mga Ross players kasi yung mga Ross players is nasanay sila sa third person which is doon talaga nag uh, shine no yung knives out doon talaga mas pinili ng mga ibang players yung knives out kasi yung knives out is third person at kitang kita nyo yung Ross vibes doon sa knives out guys kahit na manood lang kayo na video eh, ah, hindi kayo maglalaro parang Ross talaga siya main yung vibes niya sa so, Blood Strike is yung feeling na naglalaban kayo, bumabaril kayo guys, is more of Call of Duty talaga siya men, kung ikukumpara mo siya. And masasabi ko men, itong Blood Strike is, meron siya mga Ross players no, galing sa Ross community before, pero konti lang, in my opinion, konti lang yung mga Ross players na naglaro ng Blood Strike na yung trip nila yung first person. And finally guys, sa topic na ito, masasabi ko, nasa knives out talaga mostly na no, mostly na mga Ross community. Nasa knives out sila naglalaro. Mga players noon na talagang nag-enjoy sa Ross, ngayon ay nasa knives out na guys. Kahit na maglaro kayo, mafe-feel nyo talaga no, na yung mga players ng Knives Out is mga rose players before. Kaya meron, meron siyang talagang ganong feeling. Ganun yung pag, pagbabarilan, pag squad, yung pag all mic. Ganun men yung mga feeling na yung feeling na pag naglaro ka ng Knives Out nas, nasa Knives Out talaga yung mga rose players men. Kaya nga gumawa ako ng video before like mga 5 days ago ba yon na the Ross players are here in this game. So ayun nga guys no, sa topic na ito ano nga ba yung pumalit sa Ross? Ang, ang sagot ko dito ay Knives Out talaga men. Knives Out is where the roast players are playing especially sa mga internet cafe owners dyan sa mga Pisonet no, na baga mayari ng Pisonet shop uh, download nyo yung knives out mga boss tapos palaroin yung mga roast player kasi nandito talaga yung mga roast player I man. whether we like it or not guys wala nang ibang game dyan na mas feeling roast talaga yung knives out talaga ngayon ang ang kung nasan yung mga roast players alam ko pa ulit ulit ako guys pero ito kasi yung katalagang na feel ko nung naglaro ako ng knives out ulit guys gumagawa ako ng knives out ah uh, content ngayon guys. So, isa din guys sa uh, gusto kong i-mention, ano nga yung mga kinakontent ko ngayon? Recently, kumakontent ako ng Knives Out. Last month, nagkontent ako ng Blood Strike, no? Tsaka konting Firelight. And also guys, meron akong isang YouTube channel kung gusto yung manood ng mga games na lap trip, yung katawaan lang, bisaya, bisaya yung main content ko pero I hope you're still gonna watch no bisaya gitong video guys Uh, channel it's Jason Gaming 2.0 no kung gusto niyo manood ng mga videos doon sa sa channel na yun may daming videos ko doon doon din yung trending yung water delivery game na in-upload ko and uh, yeah I'm happy na nagtrending din yun guys so yun nga guys no yun yung gusto ko i-cover sa video na ito ay if may natutunan kayo or may na you know dagdag kaalaman na nakuha nyo dito sa video na ito i-comment niyo din kung ano yung opinion niyo about sa sinabi ko about knives out and also with blood strike and firelight guys at kung ano may nilalaro niyo nag shooting game niyo i comment niyo down below kung gusto niyo gawin natin ng review so yes guys don't forget to like this video and also subscribe if you want more gaming reviews and uh, shooting game content guys in this channel and always remember guys to enjoy your games gamers